makapasok dyan? Bakit pwede ba may mga papasok? Nakalak ko. Doon na lang din. Tignan natin. Okay na. Bigyan din sa amin eh, yung tabong ng bahan namin. Wala naman nagpapasa. Wala naman sa musi. Yung kagalabing isa lang sila dito tayo. Hindi pag yung ano, papasok ka sa loob. Love! Mahal! Love! Di ba na... Doon na sa malaki. Pala yun. Laki nito naman. No. Video ba? Hindi. Ina, mani. Ay, Kaya ako na siya, saging. ini-stop yung ano, gawain dyan. Opo. Sino may-ari dyan, brother? Pilipina rin. Pilipina din. Bakit na-stop niya? Walang pera? Siguro po na Nawala ng nag-iipon pondo. na naman. Ah. Opo. Mansion ah. Mansion Pang na. business to, no? Castle. Castle, oh. Parang yung pinunta namin sa ano, sa Batangas. Hotel daw po yata ang plano nito. Hotel. Hotel, eskwelahan. Ang Sa laki. ilalim. Malaki po, kuya. Malaki po yan. Malaki. Garahe naman po yung ilalim. Million to, million. Ay, Million na to. Balita natin, 100 million na yung gastos niya.
100 million. Ang baba pa. Pero dyan, Lagyan natin ng suka, sir. hindi na po. Ah, okay.